Record high. New track. Pakita mo. New track is available. Dan. Layo pa ba? Bawa pa. Pinipicture ko lang sila.
sa gilid ng tali, pre. Ah. Tamas ka ba doon? Opo na naman si Ferdinand kasi mas mabigat naman yan sa'yo. Matang halit tayo. Pwede ba tumahay dyan? Tatay na ako kanina pa. Oh.
yun, baka makatulog. Panghi. KWK basurahan. Saan ba? Dito pala yung magandang view eh. Dito yung magandang view. Guys, dito magandang view. Kitang-kita ang bukana. Kitang-kita yung bukana. Sige na, mag-GoPro ka na. Picture tayo, maganda yan. Guys, andito na po sila. Kahit po sinisipon, bumababa pa rin. Record high. New track. New track is available. Small rocks. Survived by Ferdinand. Toxic na po kami. Pakyat. Ayun sa patag naman. May marimat. Off nga. Napakapagod naman. Sa bahay na ba natutulog lang. Gusto niya daw dito. Dito na. Ikaw na po Kuya Kim. Kuya Kim po na matakalawin. Nag-uulat. Hindi ako nakatae kanina. Umutot lang ako. Stress reliever lang. Kaya palang tuloy. Rock and roll to the board. Woo! Yan po ang guguho sa ulo ni Ferds. Welcome. Great cave. Siya po si Hit.
Actually po, nakakapagod talaga siya. Is ganda na lang lahat po. Nawala yung init. Init. Meron yan. Kaibigan ko to eh, na Brad. Lulim yung pawis ko. Wala kang agad. Akit pa na kami sa taas. Akala mo naman pang hiking ang ating mga gamit. Kailangan pang hiking pero bibigyan. Kailangan nyo po para sa taga-bundok. Made in Baguio! Say hi to your fans sa iyo. Say hi to Hi Leslie. All from Norte. Hi Leslie. All from Norte. Hi Aiza. Wala, alis na sila. Mga malangga. Kuya, kakain muna kami. Mas madumi pa tayo sa edge. Madumi pa tayo kay Danica. Si Danny ka na gumulong sa batuhan. Kaya nabiyak ng mga bato dahil sa kanya. Kaya nga. Sabi niya dito kay Danica. Ito po kami ngayon. Parating na sa final destination 5. Naligo sa bawin. Dito, hawakan nyo. Hawakan mo dito. Sige na. O sige, hawakan mo dito. Hawakan mo dito. Hawakan mo dito.